Yo, what's up mga idol? Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Greg Katabang Vlog. Kumusta mga idol? Mga idol, bagong araw, bagong vlog at bagong update na naman tayo sa biyaheng probinsya. Mga idol, bago tayo magsimula, make sure po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking bagong channel. Ito ang Greg Katabang Vlog. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please subscribe po kayo at para po manonotify agad kayo pag nag-upload ako, ipindutin nyo ang bell notification at tinul nyo ito mga idol. Mga idol, may bago po tayo ngayong i-update. Ito ang biyaheng probinsya na naman. Probinsya papuntang South Luzon. So ang update po natin ngayon ay manggagaling ng Metro Manila papunta ng South Luzon, Bicol. So ang update natin ngayon ay Bicol only na bus na meron silang bagong ilinabas na information about sa kanilang biyahe pauwi ng Bicol region. So ayun mga idol, para hindi na kayo mabitin pa, hindi ko na patatagalin to, magsimula na tayo. Mga idol, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Anong bus po ba ang i-update natin mga idol? Mga idol, ang i-update po natin ngayon na bus, ito po ang A-Binyas Line. So ayun, naglabas po ang A-Binyas ng bago nilang information about sa biyahe. So sa mga sumasakay dito at sa mga naghihintay ng update sa biyahe at information ng A-Binyas, ito na po ang kanilang bagong info. Saan bang mga lugar mga idol ang biyahe ng A-Binyas? Mga idol, manggagaling po ang A-Binyas dyan sa Alabang mismo. Alam ko marami nagtatanong sa akin dun sa kabila kong channel na kung may terminal ba sa Alabang. So si A-Binyas po, kung uuwi kayo ng Bicol mga idol, meron po silang biyahe manggagaling sa Alabang. Anong mga lugar ba ang meron silang rota galing ng Alabang? Dadaan po sila lang Naga, Legazpi, Tabaco, Pier, Tiwi, Bunga. At sa lahat po ng lugar na madadaanan nila, lahat po yan ay kasali sa kanilang ruta. All division naman kasi ang kanilang sabi dito. Okay mga idol, bago po kayo pumunta sa Alabang Terminal, make sure po ay may dala na kayo na vaccination card at valid ID. For sure, yan po ang requirements na hihingiin sa inyo ng ating mahal na A-Binyas Line para sa inyong pag-uwi sa inyong mga lugar dito sa Bicol region mga idol. Okay mga idol, about po sa karagdagan na information na gusto nyong malaman, pwede nyo pong kontakin si Mr. Sunny Arevalo. Si Sunny Arevalo po kasi ang naglabas ng information ng kanilang biyahe na meron sa Alabang pauwi ng Bicol region. So ito po yung contact details ni Sunny Arevalo. Make sure po dapat kunin nyo po ito para inyong matawagan kung ano ang kung ano ang inyong mga katanungan. Pero kung may mga katanungan naman kayo sa akin, pwede po kayo mag-comment dyan sa baba sa comment section at pag nabasa ko yan, agad kong re-replyan kayo basta't alam ko. So ito po ang contact number ni Mr. Sunny Arevalo, 0945 711 0633. Ayan po ang contact details ni Mr. Sunny Arevalo. About naman po sa pamasahe mga idol, wala pong ibinigay si Mr. Sunny Arevalo na pamasahe about sa biyahe nila galing ng Alabang to Bicol region. Yung number po na ibinigay ko, tawagan nyo po yan para inyong malaman. At para papunta nyo ng Alabang Terminal, alam nyo na kung magkano ang pamasahe pauwi ng Bicol. Make sure naman kasi na mura lang ito eh. Hindi naman ito lalampas ng mga 1,000 siguro kasi mura lang kasi itong bus na to eh. Pero hindi ko po sinasabi na ganun na, akala ko lang. Pero mas mabuti na tawagan nyo yung number na ibinigay ko para inyong maintindihan kung magkano ang pamasahe sa mga lugar na nabanggit ko kung diyan kayo uuwi. So ayun, malinaw po mga idol. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Okay mga idol, yan lamang po ang information na binigay
Miss Mr. Sunny Arevalo tungkol sa kanilang biyahe at sana po ay inyong naintindihan at sana po ako ay nakatulong sa inyo pag-uwi dito sa Bicol Region dahil malapit na po ang botohan this coming May. Siguradong marami na naman ang mga mabiyahe uwi ng Bicol, kabilang na po dyan ang aking fiancé si President Plana. Ayan, uuwi kasi magboboto eh. So ayun mga idol, maraming salamat po sa mga nanonood at napadaan dito sa video ito. Sana po bago kayo umalis sa video ito, mag-iwan kayo ng isang subscribe at pindutin niyo po ang bell notification para mag-update kayo sa aking bagong mga video mga idol. So ayun lamang, hanggang dito na lang ang vlog na to. Ako si Greg Katabang Vlog mga idol. Thank you so much sa inyong panonood at make sure po na kayo ay makakauwi ng Bicol pag kayo ay nanood dito sa aking mga vlog about sa biyahe. So thank you so much. Maraming salamat. Bye bye.